afternoon, sir. That's everything. Oops, here we go. Alright, go for it. You're gonna sign and see agriculture, okay? Yes, sir. We're going to I-264. That's what I thought. Okay, sabi ko na nga ba eh. Papahintuin tayo dito sa border eh. Ah, napul-over din, napul-over din. Okay, dito, ito. Guys, good morning. Nagbabalik ang Lakay Trucker. Dito na tayo ngayon sa Lethbridge, Alberta, no? Bali binago yung load natin. Supposed to be pupunta tayo ng Vancouver, British Columbia. So nga lang sinabenta ng dispatch na changing plan at pinapupunta tayo ng Woodinville, Washington. Yan. So sa previous video vlog natin nakita niyo naman yun, wala na tayong pagkain. So tiyak nito abutin na naman tayo minimum 7 days sa karsada bago makauwi, kaya wala na akong makain. Yung nakarang pagsasalo natin sa kapwa nating mga Pilipino lip over na lang yung inulam namin. Kaya ito guys, bumili ako ng 1, 2, 3, 4. 4 na lutong chicken. Ayan. Dito sa ayan. Dito sa Costco. Yung Costco nandito sa likuran ko lang. At sa mga relate guys, ito yung Costco membership card namin ni Mrs. Ito, executive. Ayan, sa mga relate, mahal ang pamiyembro ng executive. Kaya napag-isipan namin ni Mrs. na hindi na siguro kami magre-renew nitong next year. Na-renewan namin itong Costco. Hindi naman kami bumibili ng bulto-bultong mga pagkain. Kumbaga sana, yan lang naman. Sayang din yung membership ng executive eh. Mahigit 100 ang membership ng Costco. Membership nilang yan. Tapos ang bibilin mo lang puro manok lang. Anyway guys, tara sa pick-upan natin. Tapos tawid tayo ng border. Meat inspection natin bukas. And then go straight na tayo sa delivery, Woodinville. Yes! Bye bye Walmart. Balik ulit ako rito. Bumili ako ng kape ko dyan kasi wala namang tingi-tinging kape dyan sa Costco na yan. Ayun guys, yung Costco. So may likuran ko lang yung Costco. Costco Wholesale. Let's go. Yes! Alright guys, we are here now. Alright guys, door 3 daw tayo. Pasitiin natin si Cordapia rito. Yeah! Okay. Alright guys, yan, red-light na tayo. Hintayin na lang natin to. Mamaya tapos na tayo malutan. Karga na agad. Yes! Alright guys, yan, tapos na ako mag-workout. At tapos na rin tayo malutan. Andito na yung paperwork sa akin. At ang gagawin ko, mag-move na lang ako, talagay ko ito. Ayan. Saktong sakto, tapos din ako mag-workout. So, andito rin yung mga pagkain ko. Ayan guys, diyan ka lang muna.
Ayusin natin mamaya pagka umalis tayo dito kasi mayroong isang trailer doon. May isang trailer doon na naghahabang at luludan daw siya. Tara. Set point 28. Yan ang sinabi ng dispatch ko. Check ko lang. Postarel 28 start stop yan. Tapos isarado ko, tapos punta na tayo sa border. Oh, kapiraso guys yung ano natin, load natin kalahati lang oh. Kalahati. Magaan yan, magaan. Chicken. Magaan. Ayos. Manok ang pangarga. Stop. Magaan. Ang laban natin sa bawi-bawi tayo sa crudo ngayon kasi medyo may kagaanan. Nakalimutan tong bolt seal. Cable seal. Picturean ko, send ko sa dispatch ko. Tapos picture ng reaper seal. Yes! Okay, so start stop. Alright. Let's go. Nagkunting buhat lang ako habang niluludan ako. Tamang galaw-galaw lang. Alam niyo naman ang lakay tracker guys. Ito yung sinisend ko na sa dispatch ko, at least alam na nila na loaded na tayo. Tapos picture at saka seal. Yan, okay na yun. Meron na rin yung Ace manifest na binigay sa akin. Na-print na nila dito. Oh. Pero hindi pa siya clear. Kaya lalapit lang ako sa border. Magdadrive ako mula dito hanggang border. Malapit lang, yung mga isang oras lang dito sa GPS ko, yung Coats Alberta border. Bukas ang aking mid-inspection. Hindi pa nila binibigay yung entry number. Blanco pa siya yung entry number natin dito guys. Mamaya pa. So, instead na hihintay tayo rito, di gagawin ko, mag-drive na ako papalapit doon, tapos ibigay na lang sa akin. Baka mamayang gabi tayo makakatawid pa ng border. But anyway, tara na, lalapit na ako doon. Okay na naman yan. Okay, let's go. Slightly, as if he recognized the change that had come over his intended victim. But it wasn't enough to make him change his mind about what he was going to do next. He swung a fist at the kid's head. Jerking his head aside, the kid hooked a punch into the hard case's midsection, burying a fist deep in his belly and knocking the man's grip loose from his coat. As the man doubled over, the kid grabbed his shoulders and shoved him into the other troublemakers. The couple got their legs tangled up and fell on the sidewalk, but the other two closed in on the kid. Pedestrians nearby scattered, not wanting to get in the middle of a brawl, leaving a clear space on the sidewalk around the kid and the men attacking him. Kill that son of a bitch! You don't get the money unless he winds up dead. That changed everything. The kid knew instantly. Alright guys, yan, dito na tayo ngayon sa Highway 4 going to Coats Alberta. Maganda yung climate dito guys. Plus 15, spring na rito, wala nang ice-to-snow. Hindi ko lang alam sa mga ibang panig ng Canada ngayon kung ano ang status ng weather dyan guys. Sa Ontario, Montreal, New Brunswick, Nova Scotia, meron din sa Manitoba. Dito tayo sa west guys, sa west
drop comment dyan kung sa mga kababayan nating Pilipino na nanonood, kung dito tayo ngayon at kung sa inyong lugar is nag-iisto pa, let me know what you're thinking. Kahit hindi lang sa Canada, kahit sa Europe pa, kung nanonood kayo, Europe, basta sa mga nag-iistong lugar dito sa planet, kung nanonood kayo sa video vlog ng Lucky Truck. Balik, tatambay muna ako dito sa Milk River. Yun ang sabi ng dispatch ko. At magantay tayo ng clearing ng load para mabigyan tayo ng entry number. Alright guys, Milk River. Tambay muna tayo dito sa truck stop na to. Turn left on Highway 4. Wala hindi pa clear yung aking papel eh. Sabi ng dispatch. Turn right on clear. Service Road Northwest. May mga truck din na nakatambay dyan. Kaya dyan tayo. Malapit na rito ang border. Mga 10 milyahe na lang. 15 minutes driving. Ano tayo? Guys, ayan, tayo sa Milk River. Nag-stop over muna tayo rito. Ayan, mga restaurant dyan. Maluwang na truck stop ito. Check muna natin ang temperature. 28 ang sit point, 28 ang current temperature nya ngayon. Ikutan natin. Inabot din ako dito ng 1 oras guys, pag-aantay. Ayan, katitik sa akin ng dispatch ko, clear na daw yung aking load. Kaya tatawid na tayo ngayon sa Coats Alberta. Ikutan muna natin ba. Siyempre bago tayo magsimula mag-drive, ikot lang. Although tapos na rin natin siyang napritip kaganina, nagsimula tayo. Pero siyempre, yun nga sinasabi ko sa madalas ko sinasabi, pag magsisimula, huwag tamarin mag-ikot-ikot. Ikutan mo ang unit para kung may problema, makita mo, may pagawa na agad-agad. Truck at saka trailer yan guys. Right. So far, walang problema, okay ang lahat. Kaya tara na. Tara, para makatawid na tayo sa border at mag-inspection tayo. Yes! Alright guys, yan, malapit na tayo sa Coats Alberta border. Yes! May timbangan tayong madadaanan dito. Hopefully, hindi In 1 bukas. 3/4 miles, arrive at Counts, Alberta, on the left. Pero ang alam ko, laging bukas ito kapag kayong weekdays eh. Lagi silang bukas. Hindi yata bukas. Sarado yata. Sarado. Ayun, sarado nga. Sarado. So, pasok muna ako rito. Patayin ko yung aking reaper at tuloy magtimbang na rin tayo rito. Magaan naman ang pangarga natin eh, kapraso lang eh, pero make sure lang natin. Make sure lang natin na pasado yung timbang natin sa US. Stop here and proceed. Scale dig is clear. So guys, tandaan na,
kg sa Canada. Sa US, ang sukatan doon is pounds. So ito pounds na ito, nakalagay 12,000 pounds. 25,100 pounds ang drive. 15,000 ang trailer natin. Yan. Okay. Dito tayo rito guys at patayin ko lang yung aking reaper para tuloy-tuloy na tayo. Dito tayo rito. Alright, tayo ang reaper. In 1/2 mile, arrive at Counts, Alberta, on the left. Okay, we are now here in Counts, Alberta. In 1/4 mile, arrive at Counts, Alberta, on the left. Sa totoo lang guys, mayroon akong hinala guys na pahihintuin ako dito sa border. Gawa nga ng meron tayong Arrive at Counts, Alberta, on the left. Mayroon tayong agriculture. Mayroon tayong agriculture paperworks. Panigurado, pahihintuin tayo dito sa border. Agriculture. Check na naman yung mga papeles ko dyan guys. Siyempre may agriculture tayo. But hopefully not. Pero duda na ako. Hinala ko na talaga. Ano na yan, positive na yan. Pahihintuin tayo. Alright. So, Woodinville, Washington. At ang pangarga natin is poultry, chicken, manok. Manok. Manok na lang. Oversize load, oh. Okay. Tayo lang tayo. Tapos dito. Yes! Okay guys. So, palitan ko yung sarili ko ng UT border crossing. Okay, so tanggalin ko na yung eyeglass ko, sunglass ko, shade ko para makita yung mukha ko, yung mata ko. So yung papeles guys, agriculture, sigurado, panigurado to guys. Ano yung tayo dyan?
Pahihintuin tayo dyan. Passport with Ace Manifest yan. Kung kailangan nila, ibigay ko. Dahan-dahan ka lang, baka mamaya malaglag ka, sumabit ka. Prepare to show ID. Good afternoon, sir. That's everything. Oops, here we go. Alright, go for it. You're gonna sign and see agriculture, okay? Yes, sir. Cargo building, agriculture window. Okay, that's what I thought. Well, sabi ko na nga ba eh, papahintuin tayo dito sa border eh. Ayan na nga ba ang sinabi ko. Ayan na nga ba ang sinasabi ko, pahihintuin na naman tayo sa border. So park lang muna tayo somewhere here. Dito na ako hihinto sa may ano nito. Dito. Okay. Ito. Okay, guys. Tara sa agriculture. I-on ko. Pull over din. Okay, so agriculture building. Kung bukas itong agriculture na to, alam ko dito ang agriculture building na to eh. Kung hindi rito guys, sa kabila tayo. Kung sarado ito. Pero I'm sure bukas ito eh. Sweetgrass Cargo Main Port. Okay, dito, ito. Ang bukas. Agriculture, ma'am? Chicken? Oh, okay. Alright guys, nandito na ako sa loob. Hintay ko na lang ang tawag nila. You're going to I-264. Yes, ma'am. Oh, Sweetgrass Montana I-264. Yes. Yep. Okay. Thank you. Good to go. Okay. Have a Yeah. good day. All right. Okay. Yeah. Okay na guys, nakuha ko na. Alright guys, okay na. Yeah! Pinakaba naman nila ako guys, akala ko kung okay na. Pero sigurado talaga pull over talaga tayo dito sa border. Basta ang tawag nito agriculture, pull over yan. Yes yan. Pinakaba naman nila ako. Kala ko pull over na tayo.
na may problema para basta agriculture talaga guys, number 1 na yun. Market na yan. Okay, tara, pupunta na tayo dun sa dun sa meat inspection. Dun ako matutulog hanggang bukas. Okay, daan tayo dito sa gate nila. Meron ba police dito sa gate nila? Wala. Wala nakasign dito sa gate nila. Okay guys, Sweetgrass, Montana. Purple Heart Trail. Alright guys, I-264 meat inspection. Para bukas tayo rito. May mga truck na rin nandun dyan, no? Nag-aabang para bukas siguro to. Meat inspection is for tomorrow or for today? Okay. Try ko nga rin guys. Guys, try natin. Nagmamadali na sila, oh. Baka sakali ngayon ma-inspection tayo. Bukas ang inspection natin. Pero kung sakali man, magpasalamat tayo. Kung hindi, wala tayong problema. Walang problema yan. Kaya bukas naman talagang schedule. Pero hopefully sana nga guys. Hi sir. I'm scheduled for tomorrow. I'm scheduled for tomorrow, but Okay, well, if you don't hit, you might get done tonight. oh, thank you. Hopefully. Hey, brother, well, yeah. Okay, thank you. Alright guys, salamat. Pupuntahan na lang nila ako doon. Thank you. Yes guys, they will take me in. Oh, okay. We're gonna cut the shield now. Open the back door for. Open it over there, though. Yeah. They will open in the back. Okay. Door for. Okay. Door's over there. Okay, so I have to open the trailer or no? Yep, go over the door for it, back in, open the doors, back in. Oh, thank you. Alright, okay. And leave it aired up. Okay, thank you. Okay. Let's go guys. Kapraso lang yung load ko. Yes. Okay. Tayo pa tumpik-tumpik pa. Wala nang tumpikan to guys. Okay. Alright, so yan natin with inspection. Okay, so iti-text ko ngayon yung dispatch ko. Okay. Good news. Here in yes. So na tayo ng Woodinville, Washington guys. Ewan ko kung nakasave na yon. So ang delivery ko nito is tignan ko yung note o load information na binigay ng aking dispatch sa 27 ng alas 10 sa Woodinville. So today is 25 ngayon guys.
So supposed to be bukas ang ating meat inspection. The full driving ako bukas, 742 yan. Hataw-hataw ako. Tapos 26 bukas 27 alas 10. Hapit na naman ako nun. Medyo close. Kaya nga buti na lang at nasubukan kong pumunta rito. Gusto ko na lang sana tumambay doon sa may banda ron eh. Naisip ko subukan ko nga dito na lang kasi wala rin naman. Ayun, pasalamat tayo. So makapag-drive ako ngayon kahit mga 4 na oras. So mababawasan ko ito ng mga kahit na mga 250 miles. So 500 miles na lang ang driving ko bukas. O di bukas madali na lang yon. Maaga tayo makakarating doon. So baka nandun na ako bukas ng gabi, 26 ng gabi andun na ako. Park na ako sa side ng dideliveran ko kasi pwede naman. Kasi nakapag-deliver naman na ako doon ng 2 beses. So kinaumagahan, mag-aantay na lang ako ng ng katok sa akin ng customer para sa ganun i-unload nila ako. At pagkatapos ng kagandahan nito, sabi ng dispatch ko, after ko ma-deliver, meron tayong reload sa Oregon, Hillsboro, Oregon, pabalik na ng Calgary. And hopefully, pagbalik ko ng Calgary is makakauwi na tayo ng Winnipeg kasi gusto ko na umuwi guys. Siyempre, alam nyo naman, buhay ng lakay trucker, buhay ng truck driver, ganyan talaga ang buhay natin. But anyway guys, antay lang tayo. Okay guys. We're good? Thank you, you're so fast. Yep. Okay. That was a good one. Yeah, so the shield is right here. Yep. I'm just gonna put the shield. Okay, thank you. Thank you. Yeah. Have a good one. You too. Thank you. Alright guys, tara. Alright guys, tara. Okay, so ito yung bagong shield. Alright. Hindi naman nila nilabas. Oh, okay. Nahirapan siya, hindi niya kasi hindi balanse. Hindi balanse yung kanyang trailer. Sa akin, no? Swak na swak. You good? We're just gonna move forward, I guess. Okay, so picturean ko ito. At ay, naku po, patay tayo. Ay, sira na to. Paano pa kaya ito? Ay, wag na. Hindi ko na ilalagay ito guys. Meron naman akong shield. Sira na Sabihan ko na lang sila na baguhin ito. Ayokong percent, baka mamaya mabali ito. Hindi na ako makapagbukas ng yung mga trailer na may padlock kung maputol yung aking aking susi. Okay, now ngayon ito naman, kailangan kong picturean itong ito. Ibig sabihin mayroon na tayo nito. Padala ko sa aking dispatch lahat yan. Ayos. Parang di lang siya lipa rin. Alright guys, ayan. So ipapadala ko sa dispatch ko ito to let them know. Tapos na ako. Picture ng may thumbnail o yung
papel, temperature seal, at saka reefer seal or trailer seal. Yung tatlo na yan, kailangan may padala ko yan. Alright. Ayan. Alright guys, ayan, so putuli ko na vlog ko guys. Magdadrive ako ngayon kahit mga 4 na oras lang o 3, depende kapag dumilim na. Tapos full hours driving tayo bukas. Thank you for watching guys. Ingat kayo lagi. I love you all. Peace out. Bye bye. Lakai Trucker.